Wait! Magta-travel ka ba sa isang country na nagre-require ng yellow fever or polio vaccination? Paano ba makakakuha ng certificate mula sa Bureau of Quarantine? Kung oo, save mo na tong video kasi this is our step-by-step yellow fever and polio vaccination guide. Hey there, poor traveler! I'm Vince and welcome to our channel! Excited kami kasi next month, magta-travel kami ni Yosh papuntang Africa! Second time pa lang namin na makakatapak sa Africa. Yung first time ay noong 2016 pa nung nag-Morocco kami. Na isa sa mga pinaka-memorable trips namin. This time naman, pupunta kami sa Kenya, Zambia, Zimbabwe, and South Africa. 4 countries yan and first time namin sa lahat ng yan. Bakit kami magpapabakuna for yellow fever? It's because of South Africa. Linawin natin ha, hindi required ang yellow fever vaccine sa South Africa kung galing ka sa Pilipinas diretsyo or nag-transit ka sa Middle East or Europe or Americas. Pero, kung dadan ka sa yellow fever belt or yung mga bansa na may significant cases ng yellow fever before ka pumunta sa South Africa, mare-require ka ng kumuha nito. Ito ang mga listahan ng mga bansang yan. So, makikita nyo na andyan ang Kenya. Sa case namin, mauuna kaming mag-explore sa Kenya bago kami mag-South Africa. So, kailangan na namin ng yellow fever vaccination certificate. Madali lang namang kumuha. Pero bago ko i-share kung papaano, marami kaming i-upload na informative travel videos. So, kung bago ka dito or hindi ka pa nakasubscribe, baka naman pwede makalambing ng subscribe dyan. Patap na rin ang bell icon and select all para lagi kang updated kapag may new videos tayo. Kung sa FB ka naman nanonood, don't forget to like, share, and follow this page na rin para ma-achieve na natin ang 1 million followers. Kung gusto niyo naman ng big discount sa pag-book ng mga travel essentials nyo, please use our promo codes. On Klook, use promo code ThePoorTravelerCloak to score up to 300 pesos off on hotels, resorts, tours, and other activities. And kung need mo naman ng travel insurance, book kayo sa PGA Sompo and get 5% off when you book at bit.ly/TravelJoyTPT. Use our promo code WORTHIT. We'll also add these codes and links in the description of this video and pinned comment for easier reference in the future. Pag ginamit nyo itong promo codes na to, you'll also help us maintain this channel because we get credited for every booking at no additional cost to you. In fact, makakatipid pa kayo because of the discounts. Win-win! So, eto na. Pag-usapan na natin kung ano ang ICV or International Certificate of Vaccination. Ito yun. Ganito yung itsura. Bright yellow siya, kaya madalas tinatawag din tong yellow card. Ito ang pinaka-widely accepted na type of vaccination certificate and ino-honor ito sa maraming bansa. Same lang din to ng ICV for COVID-19. Basically, it's a small booklet kung saan nakalista lahat ng vaccines na kinuha mo. So, kung nakakuha ka na nito before for COVID-19, dyan lang din nila ilalagay yung stamp for yellow fever. Kung magpapavaccine ka for yellow fever, polio, mumps, etc. sa BOQ, pwede mo ipalista dito para sama-sama lahat. Ang BOQ nga pala or Bureau of Quarantine ang agency na in charge sa pag-issue ng ICV. Okay, so eto na. Paano ba makakuha ng bakuna and certificate para sa yellow fever? Step 1. Create a BOQ ICV account. Kung never pang nagka-yellow card or ICV ever, kailangan mo munang gumawa ng account sa website nila. To do that, punta kayo sa icv.boq.ph. Yan ang official website ng BOQ. May maliit na link dyan na sign up. I-click nyo lang yon, then agree to the terms and enter your email address. You'll need to verify your email address. Then follow the steps na lang after that. Madali lang naman siya. What if may yellow card ka na before pero wala ka pang account? Kayang ma-retrieve yung record mo. Mula sa homepage, click Login, tapos may makikita kayong yellow button na nakalagay, No account yet but already have a yellow card. Click nyo lang yan, tapos enter your name and yung ICV number. You'll need to enter your personal details
and upload a valid government ID like passport or UMID. Step 2. Schedule an appointment. Sa main dashboard, hanapin niyo yung icon na Vaccination Services under BOQ Services and click niyo yan. Sa next page, ipapakita nila yung available na vaccines na i-administer nila that time. Ang madalas na available ay yellow fever and polio. Minsan, may mumps vaccine din na available. Pero may mga times na walang available talaga. So, check lang kayo every now and then. Makikita mo rin ang presyo. Ang yellow fever vax ay 1,970 pesos, while ang polio vax naman ay 770 pesos. So, click mo lang kung anong gusto mong kunin. Sa next page, choose a BOQ location. Ito ang listahan ng mga vaccination sites. So, pili ka lang dyan ng pinaka-convenient sa'yo. Kapag nakapili ka na ng BOQ site, may calendar na lalabas. Pili ka lang dyan ng date na best for you. Yung mga days na green, yan yung mga may available pa na slots. Yung red naman, ubos na or puno na. Yung mga white naman, pwedeng wala silang ino-offer yet, pero try mo i-check ulit ito in the future. And minsan, biglang nagkakaroon. Kung walang lumabas na calendar, ibig sabihin, wala pa silang vaccines available sa site na yon. Hindi kasi all the time available sa lahat ng sites ang mga vaccines. May mga pagkakataon na available lang siya sa certain sites and walang slots sa iba. Anyway, pag may date ka nang napili, click mo lang yon and then may magpa-pop up. Choose the time na gusto mo. Makikita mo rin kung ilan ang available slots. Then, click next. Sa experience din namin, mabilis maubos ang slots. So kung meron kang nakita na malapit sa'yo, make time for it. I-grab mo na. Mag-leave ka na lang or mag-adjust ng mga balak mo sa buhay kasi hindi mo alam kung kailan magkakaroon ulit sa site na malapit sa'yo. By the way, for yellow fever vaccine, dapat ma-reach yung 10 patients per schedule. If ma-reach yung 10, mako-confirm naman agad yung appointment mo. Pero if hindi ma-reach yun, may chance na i-ask ka ng system to reschedule. Step 3. Confirm your details. Sa next page, check mo lang kung tama ang mga details mo. And doon sa baba, may screening checklist tungkol sa health mo. Itatanong lang dyan kung you're feeling sick, kung may immune system problems ka ba, kung may bakuna ka bang nakuha within the past 4 weeks, ganun. Pag nasagutan mo na, click next. The following page will show you a preview of your ICV card. Double-check kung tama yung mga information. Kung oo, click next. Step 4. Settle the fees. Maraming payment methods. Pwedeng by credit card, cash, e-wallets like GCash and Maya, and online banking. Kung cash, pwede kayong magbayad via 7-Eleven, Family Mart, LBC, Cebuana Rubilier, PNGO, Tambunting, RD, Pawn Shop, at iba pa. Ang na-try namin dyan ay e-wallet and online banking. Madali lang naman kasi may step-by-step instructions silang ipapakita. Depende sa bank or e-wallet na pipiliin mo. Sundin nyo na lang siya. Ulitin ko lang, ito ang mga presyo. Yellow fever vaccine is 1,970 pesos. Polio vaccine is 770 pesos. Pero bukod dyan, may additional charges. Yung convenience fee, 30 pesos. Yung DST fee is 30 pesos. So, kung yellow fever vaccine, ang total cost ay 2,030 pesos. Tapos, yung polio vaccine naman, 830 pesos. Once paid, i-screenshot mo lang ang QR code na ipapakita nila. Step 5. Get Vax at the BOQ site. On the day of your appointment, punta ka lang sa pinili mong vaccination site. Ito ang huling transaction namin sa SM North EDSA kami nag-schedule. Malayo kami dito, pero ito yung may natitirang available slots panong time na nag-book kami. Ginab na lang namin kesa magbakasakali pa. So, ayun, pumunta kami sa SM North and sobrang okay yung experience. Yung schedule namin ay anytime between 8:30 a.m. and 12 p.m. Pumunta kami mga 9:30 a.m. siguro yun. And walang pila. Pagdating namin, kami agad. Sa window, chinek lang nila yung QR code and passport namin. Dahil may yellow card na kami before,
Dinala lang din namin yun para doon na lang din i-stamp. Kung wala ka pang ICV before, i-issuean ka lang nila ng bago. Tapos, ayun, umupo lang kami and in-injectionan. Sobrang gaan nung kamay nung nag-administer. As in, promise. Parang wala kami naramdaman. Tapos, hintayin mo lang na iabot sa iyo ang ICV mo. Double check your name and passport number before leaving. Sobrang bilis lang ng experience namin sa SM North EDSA. Less than 15 minutes lang yata yun. What to wear at your vax appointment? Since i-injection kayo dito sa may upper arm, dapat yung madaling ma-roll up yung sleeves. And meron din silang infographic na dapat isuot. Naalala ko, may note din doon na bawal mag-shorts. Hindi ko alam kung gaano sila ka-strict sa suot, lalo na doon sa mga nasa mall na sites. Pero sundin nyo na lang para iwas hassle sa araw na yun. Can I reschedule my appointment? Tanong din namin to before, pero there's no reschedule option sa website. Sa FAQs nila, sabi meron pero wala. Hindi ko alam kung dahil too close na ang appointment date namin or hindi talaga siya pwede. Pwede bang sabay ang yellow fever and polio vaccine? Answer is yes! Yun ang ginawa namin. Tinurukan kami magkabilaan. Yellow fever vax dito sa kaliwa, polio vax sa kanan. Itong dalawang vaccines kasi na to, okay lang daw na sabay. Pero may mga types na hindi yata pwede. What if nag-renew na ako ng passport? Do I need a new ICV? Depende sa'yo. Pwede mong ipatatak sa old ICV mo and pwede ka rin kumuha ng new ICV. Kasi diba sa ICV, ando ang passport number mo and yun ang chinecheck ng mga officers abroad. Actually, yan yung naging dilemma ni Yosh. Dahil nag-renew siya ng passport, ibig sabihin, iba na yung passport number na nasa lumang ICV niya. Tinanong siya kung gusto ba niya ng bagong ICV or sa luma pa rin. Pero ito yung catch dyan. Kung sa luma pa rin, kailangan mo lang din daw dalhin yung lumang passport mo kapag nag-travel ka. Kung kukuha ka naman ng bagong ICV, ang problem mo naman doon ay dalawa na yung ICV mo. Ang ginawa ni Yosh, kumuha na lang siya ng bagong ICV. Wala namang additional fee yun. Pero ang plano niya is, ipapalipat niya yung mga stamps sa lumang ICV niya sa bago para isang ICV lang ang dala niya lagi. Tinanong niya sa staff doon kung pwede yon, and pwede naman daw. Pero need niya lang din mag-schedule ulit ng appointment for vax-cert issuance lang. Di naman niya kailangan patulok ulit. If meron pa kayong ibang tanong, pa-comment na lang below and susubukan naming sagutin. Pwede niyo rin kaming i-follow and message sa Instagram, X, formerly Twitter, and TikTok. Just search at The Poor Traveler Single L. Marami pa kaming ibang mga upcoming na travel videos na informative talaga, so please subscribe to this channel if hindi mo pa nagagawa and ring the bell beside it and choose all so you're always notified kapag may bago tayong episodes. And again, here are our promo codes on Klook and PGE Sompo for additional discounts on hotels, resorts, tours, activities, and even travel insurance. Kung gusto niyo namang makinig sa mga kwentuhan tungkol sa mga trips namin, follow and tune into the Poor Traveler Podcast on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. That's all for now. Ako ulit si Vince. And remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!